Nabatad nga ipakita ti langit ti dayag ti Diyos. Nalawag ipakaammo ti tangatang tinaramid na. Tunggal aldaw ipakamuna iti sumarunong aldaw. Tunggal rabi bagana iti sumarunong rabii. Awan maaramat asao wano bitla. Awan matimag amangag. Nupay kasta, iti entero alubong agsaknap ti mensahe da. Makadanon ti sauda kadagiti pungto ti daga. Nangikabil ti Diyos sa dilangit iti tolda, apagyanan ti init. Rumuari ti bigat, kas iti lalaki agkasar, kas tumataray asiraragsak ang makilumba. Iti maysa pungto ti langit, ti taudan na, katagriko sa ginggay ti sabala pungto na, awan ti makalisi iti pudot na. Tilinteg ti Apo, awan pagkurangan na, barwa pigsa ti inited na, pudno ti pamaneknek ti Apo, pagsiriben na uray dagiti nanumo. Nalinteg dagiti lagadan ngayon tuyang ti Apo, maragsakan dagiti agtulnugan na kwada, nain kalintegan dagiti bilbilin na, ket iti isip panakaawat ti ited na. Nasaya ti panagdayaw iti Apo, agpaot ngang nanayon, nalinteg dagiti pangyedeng na, ket kanayon nga awan ti dumdumada. Adadada ang matirigagayan ngam ti kasayatan na balitok, nasamsamit da ngam iti puro adiro, isuda ti mamagbaga kanyak nga dipen mo, nutong palak ida, magunggunaan nakto. Saan na madlaw ti tao ti bukod na bidot, isalakan nakngarod kadag ti jak makita ababak po. Yadayon nakmet kadag iti agdadata abasol ko, di mo kumay palubos nga ito rayandak. Iti kasta, awan don ti pakapilawak, ket tinakaro basol na wayawayanak. Sapay kumata maragsakan ka kalito'y balikas, kan panagpampanunot ko, uapo akamang, kan manubot ko. Ijay krus ni Jesus itet na, tibiyag na nga inget patek na, inugasan
nangitan. At tuy kami ng anak mo. Masidag kami ken ka si papakumbaba. Tapno may kami agdayaw apo, ti kinamanagayat mo, ken kinaimbag mo kada kami. Agyaman kami apo, ti sanon at ti sagtunggal maysa kada kami. Tapno nakaumay kami, dito'y balay mo. Astamit apo, gyaman kami, ti panang salwad mo, kada kami, karigiti pegpegad, iti biyang. Ti panang paimpag mo, kada kami ket masakit kami. Katagyaman kami, apo, di panangted mo, kaditi kasapulan mi, tinaldaw, aglaplapusanan po. Astamit apo, gyaman kami. Panangkadkadwam kada kami, kung kami po ay may pagsubok sa buhay. So, gapuna apo, at tuy kami ngumasilig ken nga dumawat ti pamakawan. Adwa po ti pagkurkurangan mi. Adwa po dagiti basbasol mi. Mahal na Panginoon, patawad po. Sa daytoy nga agsabao apo, marik nami kumati presensya am karigdi nagbabaitan mi. Ket sabay apo nga dumiyag kami ti mensahe ti biyag. Ngay buray kada kami ti ngungutan mi a pastor. Ket sabay kumaapo nga dagiti nga sursuro. Ket mausar mi sa aming pang-araw-araw na buhay. Apo Diyos, tulungan na kami maging ehemplo, halimbawa sa aming kapwa. Ket panagtuloy tinggam panagdaydayaw o apo tinay tingagsapa. Sika kumati magikaada-kada kami, apo. Daytoy ti dawat mi, tinapateg nga nagan niya po mi Jesus. Amen. Good morning. Kakabsat, dahito iti muna bulan iti Marso, bulan dagiti babae or Women's Month. Dahito ti may katlo a Domingo iti panawan ti Kwaresma. March is Women's Month, and today is the third Sunday in Advent. Sa panahon ito, patuloy nating alalahanin ang dakilang pagmamahal at sakripisyo ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Matanong ko po ulit kayo, kumusta na po ang inyong Lenten folders? Nakulayan na po ba natin yung mga cross natin? Hopefully, we are now we have just finished actually yesterday, day 16 of the 40 days of Lent. So, nasa pang-16 na araw na po kahapon.
sa ating 40 days of Lent. Nakalagay na pa rin dito yung aking natipid sa aking fasting. Atin pong dadalhin ito, lahat ng ito sa Easter Sunday, bilang pasasalamat natin sa Panginoon. Pangalawa po, mula po sa sunod na linggo, ang dawn prayer sa dawn prayer, ang mga speakers natin ay mga kababaihan bilang pakikisa sa pagdiriwang ng Women's Month. And then on March 17, that will be our international or our Women's Sunday here in our church. At may mga speakers tayo na mga kababaihan din. So, isama po natin ito sa ating mga panalangin. Sunod po, nung Huwebes po ng madaling araw, at 2:50 a.m., pumanaw na po si Mother. Namatay po si Mama. At inilagak po natin siya dito sa sanctuary mula nung Huwebes ng gabi hanggang kagabi. Pagkatapos po ng service kagabi dito, nilipat po natin siya sa Puno Chapel. Dadalhin po namin siya mamayang gabi or madaling araw na siguro, mga 12 or 1 a.m. sa Ilocos. Iuwi po namin siya sa Narvacan. At Miyerkules po yung libing. Maraming salamat po sa inyong mga panalangin, sa inyong mga tulong, sa inyong mga suporta, sa inyong pakikiramay. At salamat din po sapagkat minsan naramdaman niya na siya'y bahagi ng pamilya ng NACS United Methodist Church, bahagi ng Ilocano Fellowship, bahagi ng Ilocano, NACS UMC Ilocano Group. Muli, maraming salamat po sa inyo. So, mula po Lunes hanggang Miyerkules, wala po ako, dahil nandun nga po ako sa Ilocos. Kung may mga concerns po kayo or pangangailangan kayo sa pastor, itawag lang po ninyo sa opisina. Meron pa naman po tayong 2 associate pastor na nandito. So, itawag lang po ninyo sa opisina kung may mga concerns kayo. Muli po, magandang umaga po sa atin at pagpapala ang sumating lahat. Atin pong pakinggan ang pagbasa sa banal na kasulatan. Ipaset tin santo na surat na mabasa iti dayto yung agsapa. Sarakan iti may kadwa libro ni Moises, managanan Exodus. Chapter 20, verses 1 to 17, and it says, Kati Diyos, sinauna amin dagito ya balikas kunana. Siyak ni Jehova Diyos mo, anangaon ken ka iti daga nga Ehipto, iti balay ang nakaadipnan. Awan di sa balya Diyos mo iti sangok. Ika mga ramid iti may paiken ka ladawa na kinitikitan. Orean niya katulad, ti adday di ngato sa dilangit. Wenno ti adday ti baba dito'y daga, wenno iti adday ti danom, iti uneg ti daga. Di kay ruknoy ti bagim kadakwada, wenno pagserbyan nida, tasyak ni Jehova Diyos mo, managimunak a Diyos. Mangipasarungkar iti kinadakes, dagiti ama kadagiti anak, kadagiti may katlo ken may kapata kapututan, dagiti gumura kanyak.
Ket mangipaay tinaayat nga asi, kadagiti rinibribo nga agayat kanyak, ken mangsanimet-met kadagiti bilbilin ko. Di karamaten iti bareng-bareng tinagan ti Diyos ni Jehova Diyos mo. Tani Jehova sa nanto adi pabiduten ti mga ramat itinagan na iti bareng-bareng. Laglagi pem ti aldaw panaginana, tapno santificarem. Karigiti nem nga aldaw ag trabaho kanto, ket aramidem amin nga ramid mo. Ngem iti may kapitong aldaw, isu ti maysa para naginanaken Jehova a Diyos mo. Iti daytang aldaw, ti kagtrabaho iti uray anya. Sika, wenno ti anak mo lalaki, wenno ti anak mo babae, wenno ti adipen mo lalaki, wenno ti adipen mo babae, wenno dagiti animal mo, wenno ti ganganaet mo nga ti uneg dagiti ruangan mo. Takadagiti inem ngal daw, ni Jehova inarabin na ti langit ken daga, ti taaw, ken amin nga da kadakwada, ket naginana iti may kapitungal daw. Isu ti gapuna ani Jehova, binendisyonan na ti aldaw ang panaginana, ket sinantifikeran na. Dayawem ni amam ken ni inam, tapno matidog dagiti aldaw ti daga, nga ni Jehova Diyos mo inted naken ka. Di ka mamamatay, di ka magkiabig iti di ka asawa, di ka agtakaw, di ka agsaksi ti ulbod a may busor iti padam a tao. Di ka aguman ti balay ti padam a tao, di ka aguman ti asawa ti padam a tao. Uray ti adipen na lalaki, uray ti adipen na babae, uray ti baka na, uray ti asno na, uray anya manakukwa, ti padam a tao, ti sao ti apo. Agyaman tayo iti Diyos. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Malapit na ang piyesta ng Passover, kaya pumunta si Jesus sa Jerusalem. Sa temple, nakita niya ang mga nagtitinda ng baka, tupa at mga kalapati. Nandun din ang mga money changers na nakaupo sa mga pwesto nila. Kumuha siya ng lubid at ginamit niya itong panghagupit. Pinalayas niya sa temple ang mga hayop, mga tupa at baka. Pinagtataob niya din ang mga mesa ng mga money changers, kaya nagkalat ang mga pera nila. Tapos sinabi niya sa mga nagtitinda ng kalapati, alisin niyo ang mga yan. Huwag niyong gawing palengke ang bahay ng tatay ko. Naalala ng mga disciples ang nakasulat sa scriptures, ang pagmamahal ko sa bahay mo ay parang nagliliyab na apoy sa puso ko. Binalikan siya ng mga Jewish leaders at tinanong, anong sign ang ipapakita mo para maniwala kaming may karapatan kang gawin ito? Sumagot si Jesus, gibain niyo ang temple na ito at itatayo ko ulit sa loob ng 3 araw. Ano? Itatayo mo ulit sa loob ng 3 araw? Tanong nila. Inabot ng 46 years ang pagtatayo ng temple na ito. Pero ang temple na tinutukoy ni Jesus ay ang katawan niya. So, nung binuhay na si Jesus, naalala ng mga disciples na sinabi niya ito. Kaya naniwala sila sa scriptures at sa sinabi ni Jesus. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Apo Jesu Kristo.
Bigyan tayo ti mensahe ti kanta ni Sagana. Thank you, choir. With that beautiful Savior, an anthem rendition from the hymn, Fairest Lord Jesus. Good morning.
Minsan may isang sinagoga or Jewish synagogue. Ano nga bang sinagoga? Sa mga Hudyo, mayroon lang iisang templo. Ito yung sa Jerusalem. At sa iba't ibang lugar, nagtatag sila o nagtayo sila ng mga sinagoga. Ito ang lugar na kung saan sila nagtitipon tuwing araw ng Sabat or Sabado. Dito sila sumasamba, nananalangin at nag-aaral ng banal na kasulatan. Kumbaga, ito yung pinakasimbahan nila. Hindi sila pwedeng magtayo ng ibang templo, sinagoga lamang. Kasi iisa lamang ang templo, yung nasa Jerusalem lang. Hindi gaya sa atin na we can build churches all over the world. Kahit saan bahagi ng mundo, pwede tayong magtayo ng mga simbahan. Pwede tayong magtayo ng katedral. So, isang araw, yung isang sinagoga, yung mga leaders niya, nag-isip na mag-fundraising sila. At sa kanilang fundraising campaign, sabi nila, gawin natin ganito. Magtinda tayo ng ticket. At ang mga pwedeng pumasok lamang upang manalangin ay yung may ticket. Grabe, no? Yung mga may ticket lamang pwedeng pumasok sa sinagoga upang manalangin. Yun nga ang ginawa nila. Nagtinda sila ng mga tickets. Mahal. Pero yung mga Hudyo, yung mga miyembro ng sinugogang yun ay bumili sila dahil tapat silang mga Hudyo. Tapat silang mananampalataya sa Diyos. Isang araw ng Sabado, sa panahon ng pananalangin, biglang dumating ang isang bata, umiiyak. Papasukin niyo ko, sabi niya. Lumabas yung nagbabantay sa gate o sa pintuan ng sinagoga. Bata, ba't ka nandito? Parang awa mo na, papasukin po ninyo ko. Yung tatay ko nasa loob, mayroon pong emergency akong sasabihin. May ticket ka ba? Tanong ng nagbabantay. Wala po, pero yung tatay ko nandun sa loob. Di ka pwedeng pumasok, wala kang ticket. Tapos makulit yung bata. Parang awa nyo na po, emergency lang. It's a matter of life and death. Dahil nakulitan yung nagbabantay sa pintuan, pinapasok niya yung bata, pero sabi niya, sige, papapasukin kita, pero huwag na huwag kitang makikitang mananalangin, ha? Huwag na huwag kitang makikitang mananalangin. Ang mga mananalangin lang dito sa loob ng sinagoga ay yung may ticket. Mga kapatid, sa ebanghelyo natin sa umagang ito, mababasa natin dito na si Jesus, nilinis niya ang templo. Jesus cleansed the temple. Nung nabasa ko tong lectionary reading natin, sabi ko, aba, ito yung version ni John sa Palm Sunday, Ito yung version ni St. John sa Palm Sunday. Kaya lang, yung reading natin,
Yung kay John, wala yung matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Wala yung mga tao, mga bata na nagwawagayway ng mga damit nila at mga dahon-dahon at mga palma. Kundi dito, ang version niya ay inirecord niya kung paanong nilinis ni Jesus ang templo ng Jerusalem. So, tingnan nga natin yung mensahe nito para sa atin habang tayo'y patuloy na nagbubulay-bulay o nagninilay-nilay sa mensahe ng Kwaresma. Jesus cleansed the temple of Jerusalem and predicted about its destruction and reconstruction. Ito'y ang teksto natin ay patungkol sa paglilinis ni Jesus sa templo ng Jerusalem at yung kanyang prediction o kanyang sinabi na ito'y kanyang gigibain at itatayo muli sa loob ng 3 araw. With Jesus, friends, His death and resurrection, the presence of God in the temple shifts in Jesus and the body of the believers. May pananampalataya kasi ang mga Hudyo noon na sa templo doon nakatira ang Diyos. Ang templo ay ang tahanan ng Diyos. In effect, tama yun. Tama yun. Sa simbahan o ang simbahan ay may tuturing na tahanan ng Diyos. God lives in the temple. God lives in the church. And so, because God lives in the church, hindi po pwedeng kung ano na lang ang ginagawa sa loob ng simbahan. Pero bago yun, pansinin natin yung statement kay Jesus sa pamamagitan ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, ang presensya ng Diyos ay hindi na lamang sa loob ng simbahan o ng templo, kundi nasa Kanya at sa mga taong mananampalataya. So, God now is with the community of believers. God is not just in the church as a structure, but God is with the church, the community of believers. Now, let's go to the first point. Unang-unang tingnan natin mga kapatid, ang templo, ang simbahan, ay isang lugar ng pagsamba. It's a place of worship. Sinabi ni Jesus sa mga tao sa pamamagitan ng kanyang pag-quote kay Propeta Isaias, ang aking tahanan ay magiging tahanan ng panalangin. My house shall be a house of prayer. Prophet Isaiah said, their burnt offerings and their sacrifices will be accepted on my altar, for my house shall be called a house of prayer. A house of prayer for all peoples. Isaiah 56:7. So, mga kapatid, ang templo o ang simbahan ay isang banal na lugar. The temple or the church is a sacred place, set apart, consecrated, and dedicated for the specific purpose of worshiping God. Ang simbahan ay para sa pagsamba, panalangin at pagsamba sa Diyos. Isa itong lugar na kung saan mararanasan at patuloy na mararanasan ang presensya at pagmamahal ng Diyos. Sabi ni Propeta Habakuk sa Habakuk 2:20,
The Lord is in his holy temple. Let all the earth keep silent before him. Keep silent, keep silent, keep silent before him. The Lord is in his holy temple. Let all the earth keep silent before him. Ang simbahan ay tahanan ng Diyos. Narito ang Diyos. Kung kaya't dapat ang ginagawa sa loob ng simbahan ay pagsamba, panalangin at pagsamba. Hindi po ginawa ang simbahan upang tayo maglaro ng ML. Hindi po ginawa ang simbahan upang tayo ay mag-Facebook o gumawa o maglaro sa mga iba't ibang games during worship service. Hindi po ginawang simbahan upang ganapin ang mga beauty pageants at iba pa. The church is the house of God, a place of prayer, a place of worship. Pangalawa, ang pag-abuso sa templo o sa simbahan ay it's a condemnable act. Hindi kaaya-aya sa harapan ng Diyos. Nakita ni Jesus ang pag-abuso ng mga tao sa templo. Sa paano paraan? Sa halip na gawing tahanan ng panalangin, tahanan ng pagsamba, ginawa itong tahanan ng komersyo. Pang-aabuso sa mga tao, pang-aabuso sa mga mahihirap. Ang mga komersyante, kasama ng mga leader ng templo, gumawa sila ng kapamaraanan upang kumita ng pera. Bago sila makapasok sa temple, may mga upang manalangin, may mga pwesto na doon. Maraming pwesto. May nagtitinda ng kalapate, may nagtitinda ng tupa, at kung ano-ano pang mga alay sa Diyos. Itong mga alay na to ay kailangan upang sa ganun ay mapatawad ang kanilang makasalanan. O di kaya ay malinis sila. Halimbawa, ang isang babae kapag siya'y nanganak, may tuturing siyang marumi. Bakit? Ayon sa batas ng mga Hudyo, dahil sa may dugong lumabas sa kanya nung siya'y nanganak, may tuturing siyang marumi. At may bibilang lamang siyang malinis kapag siya'y nag-alay ng isang kalapati or anumang alay sa Diyos. Ang mga tao, ang mga ordinaryong Hudyo, hindi naman sila ganon kayaman. Hindi naman mayaman. Subalit, ang presyo ng mga alay ay, kung hindi man doble, triple, or 4 na beses pa, ang dami. Sa halip na piso lang ang bayad sa isang kalapati, ginawang 4 na piso o 5 piso. Bagay na mahirap bilhin ng ordinaryong mga Hudyo. Dahil dito, hindi nakakapag-alay ang maraming mga mahihirap na Hudyo kung kaya't sa loob-loob nila,
sila'y patuloy at patuloy na hindi pinagpapala dahil sila'y makasalanan, dahil sila'y marumi. Grabeng pang-aabuso. Maingay pa dahil kanya-kanyang kumbinsi sa mga tao. Dito ka na sa akin bumili. Sige, bigyan kita ng discount. Suki dito. Ba, may suki? Ibig sabihin, palaging nagkakasala. Palaging bumibili ng alay upang mapatawad ang kasalanan. Tapos yung ingay ng mga hayop na benta nila para gawing alay. So, sa halip na tahanan ng panalangin at tahanan ng pagsamba, hindi tahanan ng komersyo. Nung pumasok si Jesus, hindi siya makapag-concentrate sa panalangin. Hindi siya makapag-concentrate sa pagsamba. Hindi siya makapag-concentrate sa pagbabasa ng banal na kasulatan. Siya'y nagalit. Anong ginawa niya? Kumuha siya ng lubid. Inagupit yung mga hayop na tinda ng mga komersyante doon. Itinumba niya lahat ng mga lamesa ng mga nagtitinda. At sinabing, ang tahanan ng aking Ama ay tahanan ng panalangin at pagsamba. Pero ginawa niyo itong tahanan ng mga magnanakaw. Mga kapatid, isang pang-aabuso sa tahanan ng Diyos. An abuse of the temple or of the church is a condemnable act. Bagay na karimari-marin sa harapan ng Diyos. Paano natin inaabuso ang simbahan? Muli, yung sinabi ko, kapag gagawin natin yung mga bagay-bagay na, halimbawa, kapatid, bili ka na ng ganito. Bili ka ng ganito. Kapag bumili ka ng ganito, sigurado ko, plus 10 points ka sa langit. Plus 10 points ka sa Diyos. Kapag mas marami kang bibilhin, 20 points ka sa Diyos. Plus 30 points ka sa Diyos. Mas malapit ka sa langit. Kapag ginawa mo ito, sigurado ako, kahit anumang gawin mo, pagpapalain ka ng Diyos. Mali po. Hindi po natin kayang suhulan ng Diyos. We cannot bribe God. We cannot bribe God. Third, yung ating lesson ngayong araw na to, mga kapatid, sinasabi niya na si Jesus ang bagong templo. Jesus is the new temple. Sinabi niya, gigibain ko ang templong ito at itatayo ko muli sa loob ng 3 araw. Hindi naintindihan ng mga tao ito. Sabi nila, na pong at 6 na taon ang ginugulo pang ito yung templong ito. Ngayon, sasabihin mo, gigibayin mo at itatayo mo lang sa 3 araw. Hindi naintindihan ng mga tao ang kanyang sinabi. Ang kanyang pinapatukuyan na templo
na gigibain at itatayo sa 3 araw ay ang kanyang sarili. He was referring to his death and resurrection on the 3rd day. Muli, balikan natin. The temple is, or in the temple, God is present. Sa templo, ang Diyos ay naroon. With Jesus' statement, Jesus is telling his listeners that in Him, God is present. And in Him, we experience the great love of God. Sa Kanya, nandun ang Diyos, at sa Kanya, mararanasan natin ang presensya at ang dakilang pagmamahal ng Diyos. Do we want to be blessed? Pray in the temple. Go meet God in the temple. Pray in the church. Go and meet God in the church. However, the better way for us to be blessed is to go to Jesus, to pray to Jesus. For Jesus is the new temple. In Jesus, we see, we feel, we experience the presence and love of God. He is the new temple of God. And finally, friends, we too are the temple of God. Tayo rin ay templo ng Diyos. We too are the temple of God. 1 Corinthians 3:16 tells us that we are the temple of God, the temple of the Spirit of God. Tayong mga mananampalataya, tayo ang bumubuo sa simbahan. The church is not the steeple, the church is not the building, the church is the people, sabi ng isang kanta. Tayong mga nagsisitipon na mananampalataya, tayo ang templo, tayong simbahan ng Diyos, tayo ang templo ng Diyos. You are the temple of the Spirit of God. You are the temple of God. As a believer of Jesus Christ. Meaning, ang Diyos ay nasa sa iyo. Nararanasan nawa, nararamdaman nawa ng ibang tao ang Diyos sa pamamagitan mo. God is reflected in us. And we should also reflect the presence, the love of God to other people. Through us, God's love, God's presence must be felt by other people. Ang tanong, mga kapatid, nararamdaman ba, nararanasan ba na ibang tao ang Diyos, ang kanyang presensya, ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan mo? Or ikaw ay nagiging impyerno ng ibang tao? Kapag ikaw ay kasama ng mga tao, nararamdaman nila para sila nasa impyerno. We are the temple of the Spirit of God. We are the temple of God. Let Jesus then cleanse us. Hayaan nating linisin tayo ni Jesus, kagaya ng paglilinis niya sa templo ng Jerusalem, at nang sa ganon, tayo'y maging karapat-dapat na tawaging
templo ng Diyos. At nang sa ganon, ang mga tao na makakasalamuhan natin, maramdaman nila, maranasan nila ang presensya at pagmamahal ng Diyos. Let me end with this. Maraming pagkakataon na naranasan ko to. Kapag ako'y pumunta sa mall at papasok ako sa isang pwesto, may mga sales ladies ang hindi nakakatiis na magtanong. At karamihan sa matanong nila sa akin ganito, Sir, pari po kayo? Bakit mo man naman sabi yan, kapatid? Kasi, papasok pa lang kayo dito, kakaiba na naramdaman ko. May kakaibang aura ako naramdaman sa iyo. Dito man or doon man sa Quezon City, sa SM, o di kaya pati sa Isabela o sa Robinson, sa Santiago City. Ganon ang sinasabi ng mga tindera sa mga pwesto-pwesto sa mall. Pari po kayo. Friends, you are the temple of God. Through you, let the presence of God be felt by people. Through you, let the love of God be felt and be experienced by people. Through you, let people see God. Let people see God. Medyo naninibago ko sa ating pagsamba kasi usually nakikita ko si mama dyan sa harap. Naka-wheelchair o di kaya nung nakakalakad na siya lagi siya nandiyan sa harap. Bakit ko siya nabanggit? Kasi through her, and especially during her battle with cancer, naramdaman ko yung presensya ng Diyos sa kanya. Nakita kong presensya ng Diyos sa kanya. Hanggang sa huling gabi niya, nung ipinanalangin ko siya, gabi ng Miyerkules, when I prayed for her, Mother, let's pray, kako. Habang pinapanalangin ko siya, wala siyang sinasabi kundi Amen. Amen. At nung talagang natapos na yung prayer ko, at nag-amen na ako, she responded, Amen. Yung mga tao, nakikita nila at nakita ng mga taga-Nax kung paanong nasa kanya yung glow ng isang mananampalataya. The smile on her face. Made people experience the presence of God. Ngayon na wala na siya, ang aking panalangin lang ay, sana, sa lahat ng mga nakaranas at nakaramdam ng presensya ng Diyos sa pamagitan niya,
ay iparamdam din nila, iparanas din nila sa iba. We are the temple of God. Let other people see, feel, and experience the presence and the love of God through us. Magandang umaga po sa atin. And God bless us all. Ita kakabsat, ti palakaala, nagtisagsagot, kendat daton. Narito po, O Diyos, ang aming mga alay sa iyo. Magalak ka nawa sa amin sa pamagitan ng aming mga alay. Pinagkakalob po namin ang mga ito sa inyo. Gamitin po ninyo ito upang sa ganon ay lalo pang may pahayag ang iyong katakilaan at ang iyong pangalan, ang iyong ebanghelyo sa mas marami pang tao. Maramdaman ng mas marami ang iyong dakilang pagmamahal at presensya. Basbasan mo mga anak mo na nagsipaghandog sa mga ito. Patuloy naman nilang matanggap ang iyong siksik, liglig at umaapaw na pagpapala. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Tiyapod da kada kayo. Itangad yo dagiti puspuso yo.
Itden tayo ti panagyaman iti Apo a Diyos tayo. Isut may tutup na imbag kan may parbag ti kanayon kan sa dinuman nga ramidan ti panagyaman kan kawapo, ama man nakabali namin na marso ti langit kan daga. Idi rabi nga nyawat na ti bagi na may pay kada kami, nangala ti tinapay, nagyaman kan ka, pinitsin na ti tinapay, kat inted na kayo ti adala na kinunana, alain nyo, kaninyo, dahito iti bagi ka may daton kada kayo, aramidan nyo dahito ipakalagligapan kanyak. Kalpasan ti panarabiin ang alay ti kopa, nagyaman kan ka, inted na kayo ti adala na kinunana, minom kayo ti dahitoy da kay amin, dahito iti darak ti barotulag, na iparukpok ka po kada kayo kan kayo iti ado, may paay iti panakapakuan ti basol, aramidin nyo dahito yung masansan, kas pakalaglagipan kanyak. Iparupok mo ti Santo Espiritu, kada kami anatipon-tipon ditoy, kan kaligito asagot at tinapay, kan kopa. Aramidam da kito'y kada kami abagi kandara ni Kristo. Tapno ti daytoy alubong agbalin kami abagi ni Kristo na subot iti dara na. Babante Espiritu pagay kaysa nakam kan Kristo. Kaniti tunggol may sa kaniti ministeryo ti daytoy alubong. Aging gatya ay ni Kristo ti maudi panagbaligi. Kad makipagrambak kami kan kuana ti nalangitan apadaya. Gapu ka ni Yesu Kristo ang anak mo, kaniti panagtang ti Espiritu Santo, iti na Santo ng Iglesia, kuam amin ti dayaw kan gloria, manakabalin na Diyos, itakang tagnanayon. Amen. Titinapay apisyan tayo, sut panakairaman tayo ti bagi ni Kristo. Ti kopa ngayon tayo itag-ahi. Isut pa na kairaman tayo, iti dara ni Kristo. Kakabsat, the communion is ready, the table is ready. Come and receive the body and blood of Jesus. Come and receive the spiritual body and blood of Jesus. Maawis kayong may bagparintumang kas awatin nyo ti bagi kandara ni Kristo. You're invited to kneel down, friends, as you receive the body and blood of Jesus. Ipinagkakalob sa inyo ngayon mga kapatid, ang katawan at dugo na ating Panginoon. Tanggapin nyo ito. Tanggapin nyo ito ng may pasasalamat.
Sabi ni Kristo, itong aking katawan na ipinagkakalob sa inyo. Kunin nyo, kanin nyo, at kayo magpasalamat. Pagkatapos ng hapunan, kanyang sinabi, itong aking dugo, kunin nyo, inumin nyo ito, at kayo magpasalamat. Sa pagkain at pag-inom sa katawan at dugo ni Kristo, tanggapin nyo ang pagpapala na inyong kailangan sa araw nito. Tanggapin nyo ang kagalingan sa anumang sakit na nararanasan nyo ngayon. Tanggapin nyo ang biyaya na nanggagaling sa Kanya. Amen. Amen. Sa mga hindi pa po nakakatanggap, ito na po yung huling serving para sa Santa Comunion. Datay amin ti kararag, agnanay na Diyos, agyaman kami ken ka, gaputi daytoy na santuan na misteryo, anang hidatunam ti biag magpaay kala kami. Patkamtap no mapan kami ti lubong, baban ti panakabalin ti Espiritu, kasitad mi ti biag mi kayo sa sabali. Tinaga ni Kristo nga pumi. Amen. Amen.
Kami po'y lumalapit sa inyo sa oras na ito, O Diyos, O Jesus. At sa paglapit po namin sa inyo, wala po kaming maaring dalhin sa iyong harapan, kundi ang aming pagiging makasalanan. Linisin mo kami, Jesus, sa aming mga kasalanan. Sa pamamagitan ng iyong dugo na dumaloy dun sa krus ng Kalbaryo, linisin mo kami. Gawin mo kaming karapat-dapat sa iyong harapan. Patawarin kami, Panginoon, sa bawat pagkakasala ang aming nagawa. Patawarin kami. Jesus, sa pamamagitan ng iyong mga latay, kami napagaling at gumagaling. Sa pamamagitan ng iyong mga sugat, kami inyong pinagaling. Amin ngayong inihiling, Panginoon, ang kagalingan sa anumang sakit na nararamdaman namin. Amin hinihiling, O Diyos, ang pagpapanumbalik ng aming kalakasan, ng aming kalusugan. Kami po'y nagsusumamo sa inyo. Kami inyong pagalingin. Dalangin din namin, Panginoon, ang pagpapala sa bawat isa. Ako bilang inyong lingkod na tinalaga na manguna sa mga anak mong narito ngayon upang maging alagad mo. Ako na iyong tinalaga upang maglingkod sa kanila ay lumalapit sa inyo. Jesus, pakinggan ang kalamang panalangin. Inyo silang arugain, yakapin, tulungan, gabayan. Maraming salamat, O Diyos. Sa mapagpapalang pinagkaloob mo, sa pakikinig sa aming panalangin, sa kagalingang natatanggap namin. Maraming salamat din, O Jesus, O Diyos, sapagkat minsan inyong binigay si Mama sa amin, nakasama namin sa pananambahang dito, nakasama namin sa pag-aaral sa iyong salita. Salamat po sa buhay niya. Salamat po sa pananampalataya niya. Pagkaloob mong kaaliwan sa bawat nagdadalamhati sa pamilya dahil sa kanyang pagpana. Ingatan kami pag-uwi sa Ilocos. Gano'n din ingatan ng lahat ng mga bibiyahe at lahat ng mga nasa daan ngayon. Bantayan at gabayan. Sa ngalan mo, Kristo. Amen.
Kabsat, ti Diyos na asinayat. God is merciful and loving. God is generous, that He wants to bless each one of us. We have heard the message. We have heard the gospel. We have heard the challenge. Go then and be Christ's temple. Be Christ's presence into this world. And as you go, may the blessings that come from God the Father, the Son, and the Spirit be with you. Tanggapin nawa ninyo ang kapayapaan, kagalingan na nanggagaling sa ating Diyos. Tanggapin ninyo ang walang humpay na pagpapala, pag-iingat ng ating Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.